Magandang araw mga kaibigan, mga kapaginig. At narito na naman muli si Senior M para magatid sa inyo ng panibagong kwento ng buhay. Hango sa totoong buhay, ang karamihan na aking nilalahad sa inyo. Bagamat tinatago ang mga identity nito at kung ito man ay nagkataon sa may pareho ay hindi sinasadya at nagkataon lamang. Ngayon, atin ang simulan ang ating kwento. Pinagmagatang itong Bakas. Introduction. Bakit natatago ang araw sa likod ng mga ulap? Panandalian lamang ba ang atin nitong lilim sa kapaligiran ng mga taong sabik sa ginhawang dulot nito? Sa pagsalin-salin na sangkatuan sa mundo, marami ang kakilakilabot ng mga pangyayari na nating lilihim sa lipunan. Hinahayaan nating mangyari ito. Nagbubulag-bulagan tayo. Ayaw nating masangkot. Nabubuyang-yang ang wasak na katawan na nagsisilbing batik sa bawat pamilya. Korona sa bawat tahanan ng mga papuri. Angat na pagtingin sa dignidad na ating ginagalawan. Pero hanggang kailan? Wala sa may akda. Ang kasansayang ito ay naglalayo ng kamulatan sa mamabasa na mag-isip at magbuntong hininga, makiisa sa damdamin na may akda, kapupulutan ng aral, at kahandaan sa paligid na puno ng karasan, lalo sa mundo ng mga kabataan. Unang bahagi. Maliwalis ang langit, walang ulap na tumatabon sa haring araw. Tirik ang sinag nito na halos pumapaso sa balat ng tao. Ang mga damo sa paligid na dati luntian, halos patay na. Magilan-ngilan na lamang dakong luntian na kung saan makikita na pinapastulan ng mga kambing ng kapitbahay naming si Mang Andoy. Madalang ang hihip ng hangin. Tatagatak ang pawis ng tao sa init at singawan ng paligid. Ang dating lupa na maputik na tinatahak ko kapag tagulan ay tila disyerto. Umaalimbukay ang alikabok na kapag kumakapit sa balat ay lumilika ng libag sa katawan. Nagkakabitak-bitak ang lupa. Ang ilang bahagi ng lupa na tila uhaw na labi na isang nangungulila sa kanyang sinisinta. Tila isang patay na nilalang na nakaligtaan ng ilibing ng mga kaanak nito. Mangilan-ngilan ng mga ibong lumilipad sa papawiri na tila sumpa ng kalikasan na pagdumutan ang araw na ito. Matagal pa siguro yung ulan. Anas ko sa sarili habang hawak ko ang kaputol ng siit ng kawayan habang isinusulat ko sa sahig ng lupa na nakaupo sa ilalim ng punong aratiles. Nakatanaw sa malayo sa dako ng mga naghari na barong-barong na kinatitirikan ng bahay nila Tia. Matamang ko isipin kung ano aking gagawin na bumabagabag sa aking isipan. Pero hindi ko naman kayang lutasin. Napagawi ang tingin ko sa lupa. Natalastas ko na nakagawa na pala ako ng guhit. Isang araw na madalas kong i-drawing kapag gusto kong maglaro ng habulan sa kadawagan. Kasabihan daw kapag umuulan at gusto mo ito patigilin sa pagbuhos, titigil ang ulan at magpapatuloy ang pagsikat ng haring araw. Iyan yung ang ginawa kong guhit na araw. Sa gawing ibaba ay nakaguhit ako ng isang pamilya na binubuo ng nanay at mga anak nito. Sandi ko itong pinagmasdan at pagmamasdan at walang kaabog-abog na buburahin sa pamamagitan ng tsinelas na suot ko sa aking mga paa. Sa gawing likuran ko saan ako nakaupo ay bakot na hangganan ng taniman ng tiya ko. Mga kakawati na tinulo sa lupa upang mabuhay at magsilbing harang na bakod sa kanyang taniman. Maraming pananim si tita na iba't bang uri ng mga gulay at halaman na napapanahon. Katatapos pa lamang ng pag-ani ng mais, kaya may ilang bahagi nito
nakatulos pa sa lupa, ngunit tuyot na. Ang sinundang bahagi nito ay naasarol na, inihahanda naman para sa mga pagtatanim ng munggo. Sa katimugang bahagi ay hilera ang mga punong saging na namumunga na ang iba. Ang lupang ito ay hindi pag-aari ng tiya ko, magsino man sa hanay ng mga barong-barong na nakatirik sa gawing silangan. Sabi nga ng matatanda sa lugar na ito, pagmamaayra ito ng isang inchik Pilipino na wala sa bansa sa kasalukuyan, kung kaya't squatter kami sa kapananahan dito. Sa gayong sitwasyon, ako nadatnan ng aking tiya. Ang sarap ng buhay mo, no? Paimpit niyang salita na sinabayan ng pagkurot sa tenga ko. Hala ka! Ayan! Linti ka! Hindi ako nakaimik. Kanta po ba na nga ako kagagapas ng damo? Samantalang pa na kasi Poncio Pilato nagbibilang ng hahatulang bilanggo. Napaka-ambisyoso! Balakal niya. Pag iyon na ang lintanya niya, hindi na ako limimik. Tatayo na ako. Kasi sino ba ang hindi susunod ang katawan kapag pingot ka sa tainga? Sasabayan ko na lamang siya sa paggawa habang patuloy ang walang katapusang talak at lintanya ni tiya. Patuloy ang pagyayabang ng haari-araw sa kalangitan na tila baga isang mandirigmang uhaw sa tagumpay ng pakikidigma. Sa bawat hagupit ng init ay tila tabak ng kamatayan at tulad kong bata. Kamatayan sa tulad kong bata, mahina sa init. Kailan pa kaya uulan? Tanong ko kay tiya. Matagal pa. Bakit mo naman tinatanong yan? Ang tugon tanong niya sa akin. Sana umulan na. Anas ko nalaman sa aking sarili. Si tiya. Kalawang bahagi. Bago pa man kami naulila sa ama, madalas na kaming pumupunta sa kanila kapag bakasyon sa eskwela. Siya ang malapit na kamag-anak ni inay. Siya siyang babae na larawan ng katatagan ng kalooban, madisiplina, madakdak na tiya. Ang mukha niya ay hawik sa akin na pinatanda sa pamamagitan ng bungal ng ngipin sa gawing itaas at 4 na ngipin sa gawing ibaba. Mahaba ang buhok hanggang baywang na may mangilan-ngilang puti. Madalas itong nakapusod pero may tanghali hanggang hapon o siesta time, nakalugay ito kasabay ng panghihinguto o hindi man ay nagpapatanggal siya ng uban sa amin. Masipag na tao. Walang sinasayang na oras na nakikita ko na nagpapahinga para siyang lalaki kung magtrabaho. Bukod sa pagtatanim, may mga alaga pa siyang mga manok at 10 mga aso. Mahilig din siya sa pagtitinda ng kung ano. Pag nakapag-ani na sa kanyang taniman, dinadala pa niya ang kabuuan nito sa palengke. Nariyang manghingi kami ng supot ng semento sa mga construction para gawing supot na ibinebenta namin sa palengke. Ang iba't ibang uri ng mga bulaklak sa kanyang taniman ang madalas na sumalba sa amin sa panahon ng tagirap kami sa pagkain. Suki at pinapakyaw sa amin ang mga may flower shop pag nag-ani na kami. Kakaiba sa karaniwang tumatandang babae si tiya, lagi siya naka-short na maong at t-shirt na pinuto lang manggas. Tipong machong babae, kilos lalaki. Kung hindi mo lang batid na ina siya ng mga pinsan ko, yun din ang akalain mo. Walang araw na mapapatigil mo siya sa pagsisermon sa amin. Ang asawa ni tiya ay madalas na wala sa araw sapagkat nagtatrabaho ito sa konstruksyon bilang kapatas. Araw lang ng linggo siya walang trabaho. Kasama ang sermon ni tiya sa umaga sa pag-uwi nito ng madaling araw ng Sabado at madalas itong lasing at kulang ang entrega ng sahod. Madalas ito ang paggawain ng mag-asawa. May mga araw na hindi na mainit ang ulo ni tiya. Ito ang araw ng lintanya ni tiya sa aming magkakapatid. Magpapanimula sa pagkamatay ng aming ama na may laging kaakibat ng pagpapamuka sa amin ng mga ginagawa niyang kabutihan. Ang laging pagpapaalala ng mga kautusan at batas na pinairal niya sa amin. Sa pananaw ko bilang bata ay nakakasikil sa karapatan ko. Sa aming lahat, sa akin siya mainit ang dugo, malupit siya. Bilang bata, mas marami akong gagawang paglabag sa regulasyon ni tiya kaysa sa mga kapatid ko at pinsan. Bawat isa sa amin ay may nakatak ng gawain sa bahay at sa labas. Kailangan na tapusin ito bago ang iba pang susunod na gawain. Pilit ko sinisingit ang paglalaro sa ginagawa ko.
Ako at ang aking kapatid na sumunod sa akin ang nakatoka sa pagsalok ng tubig sa pamamagitan ng 2 galon na bitbit sa magkabilang kamay. Mula 20 minutos na lalakarin papunta at kalahating oras naman pabalik. Ito yung pagsalok ng tubig at inimin sa balon. Ang balon ay may malalim na hukay na halos hindi na makita ang kalaliman. Pabilog ang bunganga nito na harangan ng pabilog na semento abot hanggang leeg ko. Sa gawing tagliran nito ay may nakatayong malapad na kahoy na magkabila. Sa pinakadulo ay may tubo na kaugpong sa bawat isa. Sa gitnang tubo ay may kahoy na ginagawang pabilog na korte na siyang pinag-iikutan ng lubid sa dulo na kinakabitan ng timba upang makasalok ng tubig sa ilalim. May katangan itong kahoy na hawakan, nagsisilbing pang-ahon ng lubid na kakabit sa timba. Minsan, isang pagkakataon inahagis ko yung timbang panalok. Kasi mula na kontrol ko pa ito subalit dumula sa kamay ko iyong kawakan. Umagasang pababa kasabay ng mabilis na pag-ikot. Pinilit kong pigilan. Napasama ako sa pag-ikot. Nahulog ako sa balon. Napakalalim, nakakatakot. Mabuti na lang nasalo ako ng panalok kaya't hindi ako tuluyang nahulog sa kalaliman. Palahaw ng iyak ang kapatid ko sa kabutihang palad ay may naparaan na tao at naayahan ako sa balon. Nakarating sa kaalaman ng tiya ko ang pangyayari. Inusisa kami ukol doon. Ikinuwento namin ang nangyari. Hindi siya niniwala sa akin basta na lamang akong mahuhulog doon. Iginit ko sa kanya na natakot ako na baka mapatid yung lubid sa dulo ng brasoleta. Nainsulto siya. Kalapasanganan daw ang pagsagot ko sa kanya. Kumuha ito ng sanga ng bayabas at pinalo ako sa magkabilang hita ng 3 beses para raw maganda ako at hindi na paglaruan ng pagsalok ng tubig. Masakit na palo yun. Latay kagad sa magkabilang hita ko. Halos mamilipit ako sa sakit. Halos mapaihina ako sa sakit. May ugali pa siyang na kapag naringgan ka ng tunog ng pag-iyak na malakas, dadagdagan pa niya yun. Kadalasan paimpit na iyak na lamang ang naibulalas ko sa dulot ng hapdi ng pagpalo. Kapag may salang isa, at nangyari sa panahon na magkakalaro kami o magkakasama kami, lahat ay kailangan dumapa na pahilera. Isa-isang lalapatan ng hablig ng sanga ng bayabas. Kahit wala kang nagawang mali at nagkataon na nandun ka. Madalas sa akin ang napaparami kasi pag wala talaga akong kasalanan, pinaglalaban ko kaso iyon pa nagiging mitya ay kasasakit ng katawan ko at loob ko. Mali daw para sa kanya yun. Sa panahon ng kanyang pagpaparusa, siya ang batas na nakakalam na dapat sa aming lahat. Lahat kami takot sa kanya. Minsan bago ang pananghalian sa pagsasaing ng bigas, kinakailan munang tahipan at pilian ang bigas ng mga maliliit na bato at palay. Ako ang nakatoka sa araw na iyon. Nakatuan ko na isubo yung palay at balatan niyo sa bibig ko. Nakita ako ng pinsan ko at sinumbong ako kay tiya. Nagalit sa akin at sinabi na sama ang pagngata ng bigas. Nakakabulate para sa tiyan. Sumagat ako na hindi ko kinakain, binabalatan ko lang at isinasama din sa pinipilian ko. Ikinasokdo ng galit niya ang pangangatiwiran ko kaya naging porosang ko ay kalahating gatang bigas na hilaw na tanghalian ko. Ginusto pa nga niya sa harapan niya na kainin ko yun habang nanananghalian sila. Isang hapon, naisip kong tumakas sa bahay para maglaro sa kakawian at manguha ng bunga ng bignay. Kinakailangan kasi kapag tapos na ang pananghalian ay pinatutulog kami hanggang 3:00 para sa susunod na naming gagawin. Nakita ko si tiya na naidlip kaya sinamantala ko ang pagkakataon. Napasarap ako sa paglalaro kaya't hindi ko na malayan ang oras. Nagising si tiya at hinanap ako. Napagod siguro sa kahanap kung kaya uminit ang ulo. May nakapagsabi na nasa kakuyan ako. Malayo pa kanya siyang tatanaw ko, hinahalilaho na yung pamalo at isinisigaw na patawag yung pangalan ko. Natakot ako kung kaya kumaragpas ako ng takbo papalayo. Walang iya kang bata ka. Bumalik ka rito. Makikita mo yung pagpapahabol mo sa akin. Iyaw niyang galit na galit. Tiya, wag po. Tiya, wag po. Sorry na po. Pakiusap ko habang naghahabulan kami. Naghabulan kami. Nang maabutan niya ako, galit na galit siya. Mula sa pinag-abutan sa akin hanggang sa bahay, hinahataw niya ako ng pamalo. Literal yung kasabihan na mata ko lang ang walang latay.
Magabo ang katawan ko, labis ang galit niya sa akin na hindi na nagtapos ang kalupitang iyon. Tinali ako sa puna ng pinamamahayan ng mga hantik. Ito yung langgam na kulay pula na malalaki sa karaniwang langgam. Namaos ang boses ko sa magmamakaawa kay Tia na hindi na ako ulit. Masakit yung mga kagat ng langgam. Halos buong katawan ko ay pinatakti na sa kagat. Awang-awa sa akin ng ate at kuya ko, subalit wala silang magawa para kalagan ako. Natatakot sila kay Tia. Inalis lamang ako roon nang malapit nang dumating ang inay ko. Puno ng pantal sa kagat ng langgam at ang latay ng katawan ko. Pinagsabihan niya mga pinsan at kapatid ko na huwag iparating sa inay ko ang pangyayari sa akin. Palibasa sa takot silang lahat kay Tia. Kaya walang isa man magsumbong. Maaga akong pinatulog makatapos maghapunan para hindi makita inay ang sinapit ko. Sa kwarto ni Tia ako pinatulog. Maaga akong ginising kinaumagahan at pinapunta ng bukid kasama siya para maitago ang kalupitan niya. Nauusang larong text. Lahat ng mga bata ay naglalaro yun, kasama na kami. Hindi maiwasan sa paglalaro na magkaroon ng pagtatalo-talo. Nagalit si Tia, kinuha yung text at na pinaglalaroan namin. Inilaga at ipinakain sa amin. Kinain naman namin sa takot na mapalo o maparusahan. Ang masaklap ay nang mauso ang lastiko o goma. Nagkaroon na naman ng awayan sa paglalaro. Kinuha sa amin at ginayat saka inilaga. Pagkaluto, inilagay sa baso yung katas. Pinadulog kami sa lamesa. Ang sabi niya sa amin, iinom ba kami o hablig ng pamalo ng 10 beses? Sa tindi ng takot ko sa kanya, ako yung unang uminom. Napakapait ng lasa. Maya-maya ay umikot ng paningin ko. Nag-blackout lahat sa akin. Natauhan na lamang ako sa ospital. Sabi ng nanay ko, mabuti daw at naagapan yung lason sa katawan ko kaya naisalba pa ako. Pagbalik namin sa bahay ni Tia, nag-away si inay at Tia. Doon ko pa lang nakita nakibagtalo si inay para sa karapatan namin. Marami pang kalupitan si Tia na hindi ko na mabilang. Sa kanyang paniniwala, ito ay yung pamaraan ng pagdidisiplina sa amin. Ang lagi niyang sinasabi na habang bata pa ay kailangan ng tutukin sa pamamagitan ng kamay na bakal. Sa pananaw ko, malupit siya at masakit sa katawan bilang bata ang ganong pamamaraan. Ang halimaw at ako. Ikatlong bahagi. Nakapangigilabot ang itsura niya. Nandidilit ang mga mata. Mabalasik ang kanyang ngiti. Abot hanggang tenga. Ubod lakas ang kanyang katawan. Madalas umaatake siya sa gabi pero may mga panahon na nagagawa niya kahit anong oras sa araw kapag nalingat ang mga tao sa paligid. Wala siyang pinipiling lugar. May pagkakataon na nagagawa niyang umatake na sa tingin ng pangaraniwang tao ay hindi niya ito magagawa. Napakadahas, marahas sa kanyang biktima ay kamatayang walang katapusan ang hatid. Ang kirot apabdi na paulit-ulit ng pagutay niya sa muramong katawan. Ang sugat na laging nananariwa sa bawat engkwentro na hindi kailanman maghihilom kahit na anong gamot. Sumasagat sa utak. Nanaisin mo na lamang na mamatay ka na sa bawat saksak na nagpapatigil ng pag-inog ng mundo sa bawat sandali na lumilikha ng bangungot sa gising na diwa ng karimari-marim na krimen. Patpatin ng katawan ko, masigla kahit ganito na nasa kabataan na magwawalong taong gulang na bata. Larawan ay isang pasimula ng kawamangan sa mundo. Malamayan magsalita, subalit napapanghas ng mga tuwiran sa inaakalang tama, na madalas nagbubunga ng karahasan sa aking katawan at pagkatao. Matatakutin sa dilim at ayaw matulog ng mga gaming walang ilaw. Madalas, lumilikha ng kaguluhan ng madalas kong pagsisindi ng ilawang gasera habang natutulog. Hindi ako makahinga o makagalaw kapag aandap-andap ang kadiliman, gayong malinaw ang paningin ko sa dilim. Lagi sa guni-guni ko ang bawat pag-atake ng buwitre na handang sumalakay at kumutay sa akin. Ang madalas na gawin sa akin ng mga pinsan ko ay iiwan ako sa dilim. Tila sila mga lobo na mataman kang paliligiran at hahabulin. Kapag ganap ka na niyang nalupig,
ay bigla ka na lang iiwan sa kadawangan. Hindi sila hayop pero masawal pala roon. Ang kahinaan ko ang siya nilang kagalakan. Isang hapon ng linggo, kaming lahat kasama si Tia sa kanyang taniman ay nag-aapura sa pag-aani ng kanyang mga tanim na halamang bulaklak. Kakailangan ito kinabukasan ng may-ari na suki ng aming flower shop para sa karosa ng poon. Para sa prosesyon dahil nagmamaalaha araw na. Lahat ay bala sa pagkilos. Manaka-naka na lamang na may nagsasalita kapag may kailangan sabihin. Tanging si Tia ang patuloy nagsasala subalit na araw iyon, tikom din siya. Oy! Bus na pala yung baon natin. Malakas ng baon, Tia. Ikuha mo nga ulit ng tubig, inumin sa bahay. Utos na paharap sa. Ako ang pinakabata sa lahat kung kaya't ako ang nautusan. Mula sa taniman, tatalunin ko ang hangganang bakod patungo sa sagingan. Paglabas ko roon ay madawag na damuhan na mas marami pang ang makahiya kaysa damo. Masakit makatilik ang bahagi ng katawan nito. Ang dahon naman ay mabilis na sumasara kapag nasagi o nagalaw. Isa ito sa mga laruan ko kapag nagpupunta at pabalik sa taniman. Kaligayahan ko na ang pagsundot ng patpat o di kaya ang paghipo ng dahon na bigla na lamang titiklop. Masaya na ako pag nagagawa ko ito pero karma ko naman pag matinik ako. Sa pagkalampas ko naman ay may madawag na lupang tigang at nakatiwangwang na pastulan ng mga kambing na nagsisipag-alaga sa lugar na iyon. Maputik sa tagulan at bitak-bitak naman sa tag-araw. Makaang beses akong natulog sa pagitan ng bitak na lupa na nagresulta ng pagkalisad ng ugat sa gawing bukong-bukong ng paa ko. Ang pagkakasugat ng binti ay kasama na roon. Na maganap ang hambalan namin ni Tia noon dito. Sa matinding takot ko sa galit niya, nakatakbo ako na hindi man lamang nasa lalak sa pagitan ng mga bitak. Kadalasan pag nagdaraan ako dito, nahuhulog ako. Matapos ang nakakapagod na maraming pagakpang na nagawa ko, ang mga hilera ng mga kabahayan ang tataludturin ko. Karamihan sa mga bahay diyo ay yari sa kahoy at yero. Tabla na putol-putol na pinagduktong para makagawa ng dingding. Lona, plastik na malapad, sako ng bigas na inati upang gawing tabing. Ang mga ilang palikuran na binuo sa gawing likuran ng bahay, gawa ito sa tinulos na kakawati o kaya katawan ng punong ipil-ipil na ginagawang kwadrado. Wala itong bubong, tanging sako ng tabing ang nakapalibot. Sa loob nito ay may dalang malapad na kahoy na tuntungan na may pagitan sa gitna. Iyon ay may butas na hukay kung saan makikita mo ang pagbagsak na iyong dumi. Typical sa krimen dito ang pagdumi sa damuhan pagsapit ng dilim. Kaginhawa na sa buhay ang makapagpatayo ng palikuran. Ang mga kababaihan sa lugar na ito, ang karamihan nagtatrabaho. May mga labandera, katulong, tindera sa groserya, sa palengke, iba sa pabrika ng kung ano-ano. Maraming kabataan ang nagkalat at hindi na nagsisipag-aral. Maraming maliliit na bata nagkalat sa paligid. Makikita mo rin na ang mga nag-umpukang kalalaki na kadalasang walang damit pang itaas. Labas ang naglalaki ang mga tiyan, sa madaling salita, laganap dito ang tambay na walang regular na trabaho. Pagdating ng hapon, magkakaharap-harap na naman sa lamesa, nagsisesyon sa alak. Sa kaliliman ng gabi, mabubulaw ka sa pagtulog kasi marinig mo yung bulyawan at hiyawan ng mag-asawang nag-aaway. Malalaman mo sa pag-aaway ang bisa ng alak sa buhay nila. Ang daing ng may bahay sa hirap ng buhay na dinaras, kagutuman, ay laganap dito sa ganitong kalagayan ng buhay. Malayo pa lang ako sa bahay, tanaw ko na sarado ang pintuan at mga bintana. Lagi naman itong nakabukas kada araw. Walang nangangas pumasok dito sapagkat mababangis ang mga aso. Malayo pa lamang ang tao ay tumatolos sa sabay sugod para magat. Umikot ako sa gawing likuran, sa gawing kusina ako tumagos. Habang isinasalinan ko yung galon ng inumin, nakarinig ako ng halinghing. Kahalo na impit na iyak na tila nasasaktan. Nung una natakot ako. Gusto ko lang kumaripas ng takbo. Dala ng kuryosidad lumapit ako at nang dahan-dahan sa pinanggagalingan ng tunog. Marahang ko itinulak pabukas yung pituan. Nang mabukas ito, natambad sa akin ang nakakatakot na tagpo.
nakapangingilabot na mukha ng halimaw. Nakangisi siya, kasabay sa pagtulo ng kanyang laway, tila gutom na nilalantakan ang kanyang biktima. Nakaubad siya, ang kanyang pinagubaran ay nasa kanyang talampakan. Ang kanyang mga galamay ay nakapulupot sa magkabilang dibdib ng pinsan ko. Nakapaupo siya ng posisyon habang kalong-kalong niya ang impit na tinatarakan ng kanyang matigas na panila sa pagitan ng bubuot na bahagi ng 5 taong gulang na bata. May iyak siya na may kahalong takot, sakit sa muka. Paimpit lamang yon, subalit makikita mo sa katawan ng halimaw ang kaganapan para sa kanyang biktima. Natakot ako sa nasaksihan ko. Mabilis kong piniligang ang aking katawan para tumakbo. Sa kasamaang palad, humataw ang mukha ko sa pintuan. Nakagawa ako ng ingay kahit natigil ang ginagawa ng halimaw. Agad akong sinunggaban. Nagawa ko pang makahakbang ng 2 dipa. Pero naramdam ko sa batok ang paghataw ng mabigat na bagay. Lumagapak ako sa sahig. Bago pa ako nakakilis, naramdaman ko na lang sa leg ko ang malaking kamao na sumasakal sa akin. Higpit ang pagkakasakal. Unti-unting nawalan ako ng hangin sa katawan. Nahabol ko na ang aking paghinga. Galit na galit ang mukha niya. Bago pa mawala ng urirat ko, narinig ko ang atungal niya. Alam ko, pinihiwatig siya sa akin, nalilikahan ng kamatayan ko. Lawit ang dila at habol ang hininga nang binitawan ako. Lumangkad siya patungo sa pinsan ko, hindi para ituloy ang krimen sa kanya, kundi upang kunin ang kanyang pinag-ungusan at maraang lumakad palabas ng bahay. Takot na takot ako noon, halos mga tala ko sa panginginig. Nagawa ko pa rin na dalhin kila tiya ang tubig na inumin. Hindi ko magawang magsabi sa kanya ang nangyari kasi sinalubong ako ng bingot sa tainga na pinangalandakan pa sa mga pinsan at mga kapatid ko na siguro raw nag-daydreaming na naman ako. Tawanan sila. Hindi nila napansin ang pangumutla at pagpapawis kong labis. Ang mamarka ng halimaw sa aking murang katawan. Biktima. Ika-4 na bahagi. Makalipas ang 3 araw, nagkaroon ako ng pagkakataon tanungin ng pinsan ko si Neneng, ang pinakabunso na anak ni Tia na mag-4 na taong gulang. Neneng, bakit ka? Yun lang ang nasabi ko kasi bigla nalaman siyang tumakbong papalayo. Ayoko raw kausap. Ayoko. Ang pautal na sigaw niyang tugon nang sinundan ng papakain daw kau sa momo, pahabol na salita niya. Doon natapos ang pag-uusap na yon. Inilihim ko ang pagsalakay ng halimaw na nasa takot ko na baka ikamatay ko iyon. Dumating ang araw ng linggo, kasalukuyang tagirap sa lugar na iyon. Ang mga pananim ni Tia na mga kamoting kahoy at mais ay nasa gulang na para anihin. Pinaproblema namin ang madulas na nakawa ng bunga ng mga mais at kamote. Minabuti ni Tia na magtayo ng kubol bilang pahingahan at tulugan ng magbabantay sa gabi. At ako at ang aking kuya ang natoka ng araw na iyon. Maghapon kaming namitas ng mga bunga ng mais. Dinalhan na lamang kami ng pagkain na sakop na para sa hapunan. Yung 2 asong pinakamatapang ang siyang pinasama sa amin bilang tagagising kapag may magtatangkang na magnakaw. Meron din kaming gasera at flashlight para sa gabi. Nagdala na rin kami ng kumot at unans para sa pagtulog. Tatakip silim pa lamang ay kumain na kami at naghanda sa pagtulog. Palibhasa bata, madali akong nakatulog dahil na rin ang pagod sa maghapong gawain. Kalalamin ng gabi, nagising ako na tila may nakadagaan sa akin. Hindi ako makakilos. Pagmulat ko ng aking mata, nasindak ako na mumulaga sa akin. Kahit pusikit ang dilim, banaag ko ang umaatake sa akin. Tinangka kong kumilos para umigpaw sa kanyang pagsalakay, ngunit hinablig niya ang 2 kong kamay sa pamamagitan lalaman ng kanyang isang bisig. Natatakot ako sa kanyang itsura, tira leon na gutom sa kanyang biktima. Masangsang ang kanyang amoy.
Tinangka kong sumigaw para huminang saklolo sa kuya ko. Hindi ko ito nagawa. Sumalikop kag sa bibig ko ang kanyang malaking kinuyom na palad. Tanging igit na lamang ang nagawa ko kasabay ng pagtulo ng luha sa aking mga mata. Nang makakuha ako ng buwelo, mariin kong kinagat ang tagiliran ng palad niya. Saktan ata, bumitaw. Sasamantalin ko na sana ang pagkakataon para tumakas sa kuko ng halimaw. Bigla lang niyang pinagsalikop sa liig ko ang kanyang dalawang kamay. Sinakal niya ako ng buong higpit. Hindi ako makahinga. Nang hina ang mura kong katawan. Hindi ko nagawa ng laban pa sa demonyo. Dahan-dahan niyang inalis ang pagkakasakal sa akin, subalit ang mukha niya ay tila nakadaiti sa mukha ko. Hinanda ko na lamang aking sarili sa susunod niyang pagdaluhong. Umaatungal sa galit ang kanyang boses, tila kulog sa pagdidig ko ang bawat dagundong na salita ng kanyang binibitawan. Pagbamanta sa higit pang sakit ay matutuloy sa kamatayan ko at sa aking ina at sa kapatid kong babae. Nahilakbot ako sa kasasapitan, pinilit ko na lamang makiayon sa kanya kaysa lumaban. Walang sali-salitang lumod siya sa tabi ko. Ang akala ko ay kaligtasan ng isang biktima sa kuko ng halimaw na usyami sa sisilain. Nagkamali ako. Nagalis siya ng saplot sa katawan, lumapit siya sa akin at walang abog-abog na sinampal ako. Hindi pa naalis yung sakit sa pangangatal ng pisngi ko. Hinablot niya ang ulo ko sa isa niyang kamay at ibinuka ang bibig ko na tila magpapainom ng gamot sa batang may sakit na ayaw uminom. Hindi ko maunawaan ang nais niyang gawin. Kaginsagin-say ay sinalaksak niya sa aking bibig ang kanyang malaki at matalas na sandata. Halos mamuwala na ako, hindi ako makahinga. Marahas ang kanyang bawat galaw, masakit para sa akin. Sumasalalak hanggang lalamunan, masakit, nakakasuka. Maraming beses siyang umayuda. Bagamat madilim, alam ko tao siya, subalit masahol pa sa mabalasik na hayop na matatagpuan dito sa balat ng lupa. Ungol at atungol ang kanyang ginawa. Nagkaroon ako ng pagkakataon. Kinugat ko yon para lubayan niya ako at makatakas. Nagkamali na naman ako. Sintok niya ako sa sikmura sabay hugot ng kanyang arma sa akin. Naparang ingking ako sa sakit, sabay tiklop ng tuhod na sapo ang aking tiyan. Sumunod ang makatatlong beses na suntok kabilang pigi ko at likod. Masakit, ubod ng sakit. Nagmamakahawa ako sa kanya, lalabayan niya ako. Umiiyak ako nagsusumamo. Sinaklit niya ako sa magkabilang balikat patayo. Tinuhod muli ang parte ng sikmura ko, bagsak ako sa aming higaan na halos pakiwari ko ay malalagutan na ako ng hininga. Nang mahimasmasan ng aking pakiramdam, naramdaman ko ang halimaw na tinataliran lubid na gawa sa palapan ng saging ng dalawang paa ko at kamay. Padapa ang ayos ko. Bago niya tinali ang kahuli-huliang tali, hinubo niya ang short ko na hanggang tuhod. Isang bahagi ay wala na sa kasuotan nito. Sumentro siya sa likuran ko at naramdaman ko na lamang na may kung anong matigas na bagay na ginigiit sa ko. Pilit kong magmamakaawa sa kanya, subalit bingi na siya sa pag-iyak ko. Kinikilos ko ang aking katawan upang makawala. Mahigpit ang pagkakatali sa akin. Tinangka akong sumigaw, subalit nabusala na agad niya ang bibig ko ng damit niya. Ungol at iyak na lamang ang nagawa ko. Ginalaw ko ang katawan ko sa bawat pagtatangka niya. Iyon ang pinakasukdo ng galit ng demonyo. Inablot niya ang buhok ko mula sa likod. Sabay sakal niya sa leg ko. Nagtagumpay ang halimaw. Para akong sinaksak ng pulo ng saging sa bawat hugot at baon. Kamatayan. Iniisip ko ng mga sandaling iyon na sana matapos na ang krimen. Yung hindi ko na maramdaman ng hapdi at kirot habang ang halimaw ay patuloy na umaatungal sa kawalatian ng kanyang kaganapan ng kanyang kaligayahan. Hindi ko na matandaan kung gaano kahaba ang sandali ng parusa ng tadhana sa tulad kong bata. Halos palawan ako ng ulirat makaraos ang buhon. Gitil ang pawis ang buo niyang katawan. Tumayo siya sa gawing likuran ko na tila nagmamalaki pa sa nangyari. Alaon baga ay naramdaman ko na lamang ang pagtulong ng likodo sa aking muka. Inhila ko ng halo habang patuloy ang pagbamanta sa buhay ko at ang mga mahal ko sa buhay. Nakatulugan ko ang ganong ayos. Mga madaling araw na nasimulan akong kalagyan ng gapos at pasuotin ng short ko. Patuloy ang pagbabanta, takot na isinasalaksak sa utak ko. Kakilakilabot daw ang magaganap kung kapag magsumbong ako kanino man.
Sa matinding takot, minabuti ko na lamang na tumayon sa kanyang kagustuhan. Mali ako. Ang hindi pagsusumbong sa kanino man ng kahayupang ginawa niya sa akin at sa pinsang kong batang babae, ang halimaw ay nagkahugis mula sa pananalaki ng kaanyuan. Si Tio, ang halimaw, ang asawa ng tiya ko. Alipin, ang huling bahagi. Pumuputok pa lamang haaring araw sa silangan, inutusan ako na maligo sa sapa sa gawing ibaba ng taniman. Malinaw ang tubig na dumadaloy. Karamihan sa squatter dito naglalaba at kumukuha ng panghugas ng kanilang kagamitan. Ito rin ang pinandidilig naman namin ng mga pananim. Karamihan dito nasalok. Masakit pa ang katawan ko pero pinilit kong kumilos dahil nakabanta na naman ang kanyang kamao ng pananakit. Nakabantay si Tio at sa akin na parabang sa kaunting pagkakalo na magagawa ko, kamatayan ang igagawad niya sa akin. Nalaman ko na lamang na kaya pala kahit sumigaw ako ng saklolo sa kuya ko, wala pala siya ng gabing iyon. Pinauwi siya ng gabing himbing na ako sa pagtulog. Nagpaalam si Tio na sasamahan ako at pauuwin si kuya. Planado talaga ng halimaw ang gagawing pag-atake sa akin. Katulad ng mga nagdaang araw ng tagpong iyon, nang dumating na sila para sa agahan at pagsasalansan ng lahat ng naani, maliban sa ate ko na napansin ang marka sa leg ko, hindi ko magawang magsumbong sapagkat nakabantay palagi ang hayop na maninila. Bawat galaw ko ay nakatuon siya sa akin. Ang kanyang titig at sulyap sa pamamagitan ng mata sa akin ay babala ng kalupitan. Sinabi niya sa tiya ko na hinablig niya ako ng gabingon sapagkat may hinabol daw ang mga aso at inutusan niya ako na samahan siya. Hindi daw ako sumunod kaya nasaktan ako. Yan sinasabi ko sa iyo. Mabutihan nang magtanda ka, pagkampi pa ni tiya. Kasi tiya. Ano yung binubulong mo? Sigaw ni Tio. Ala po, naibulalas ko na lang sa takot. Sige na, magsikilos na kayo at tanghali na tayo. Ang pag-uutos ni Tiya sa lahat. Hindi na ako kumibo. Masakimin sa loob ko at gusto ko nang umiyak sa harap ni Tiya pero nakatalikod na siya sa akin. Nilapitan ako na impakto at inakbay ang papaliw sa karamihan. Panay ang pagbabanta ang narinig kong inuusan niya sa tainga ko. Hinayaan ko na lamang. Makapananghali ay lumakad na sila para dali ng mga mais at mga bulaklak. Ako lang ang naiwan sa bukid. Nasa kalagitnaan ng pagliligpit ko biglang dumating ang halimaw. Anyo na maamong kordero sa unang sulyap sa mata, subalit dagling nagpalit ang anyo sa isang iglap. Tila isang gutom na agila na handang manila ng sisiw na naligaw sa parang. Sinaklot ako ng matinding takot. Napatid ko na magsisimula na naman ang aking kalbaryo. Mabalasik na pag-uutos sa akin na ayaw ko man ay napilitan akong sumunod. Hawak niya ang itak ng pantabas ng damo. Ako at siya lamang ang naroon ng mga sandaling yaon. Isang malakas na sigaw niya na dali-daling namang isinigaw ko ang mga ibig niya. Walang pagsusumamo, subalit puno ng pagkamuhi at puot sa dibdib ko na sinasalita ng takot. Malayang nagawa ang pagnanasa niya. Pamuling kirot at hapti sa bawat pag-atake. Muli akong naawa sa sarili ko na makaraos ang buhong. Agos ang sariwang dugo na may halong katas na nagmumula sa ibang bahagi ng aking likuran. Tila manhid ang aking buong katawan. Wala akong kabagwag na iniwan ako sa gayong ayos. Mahabang sandaling lumipas, mulat ang diwa ko. Iniisip ko naman sandaling kung ano ang kasalanan ko. Bakit ako at sa mura ng edad ay mararanasan ko ang gayong karahasan? Hindi ko talaga alam. Hindi ba dapat ang mga matanda ay minamahal ang mga bata? Dapat siya ang nagbibigay ng pagmamahal. Bakit ako ginaganito? Nag-isip ako panabay ng pag-iyak ko. Humihingi ako ng tulong. Pero kanino? Papatayin daw niya ako at ang mga mahal ko sa buhay. Matagal akong nasa gayong ayos. Mamaya-maya ay naramdaman kong pumapatak ang tubig mula sa langit. Umuulan na. Hinayaan kong pumatak at bumuhos iyon. Sinabayan ko ng iyak ang papalakas na ulan. Nilunod ko sa pagbuhos nito ang sigaw ng damdamin ko. Pilit kong tumayo ng painot-inot. Inisip ko na lang na natapos na ang bangungot niya ito. Muling lumipas sa mga araw, 1 linggo, 1 buwan. Hindi ko nakita ang buhong. Nadistino ito sa malayo.
Naging normal ang paligid bagamat ang landasin sa araw-araw ay gayon pa rin sa piling ni Tia. Isang Sabado ng gabi, ako ang natoka na maghugas ng pinagkainan ng hapunan. Ang hugasan ng mga kinakainan ay malayo sa bahay. Isa itong tinayong banggirahan sa ilalim ng puno ng kaimito. Mga 10 hakbang ang layo nito sa bahay. Dito rin kami nagluluto sa kalang de kahoy. Ilawang gasera ang aming gamit. Wala isa man sa lugar na iyon ang may kuryente. Hindi malagyan ng Meralco sapagkat temporaryo ang paninirahan lamang kaming lahat dito. Malawat madali ay aalisin din kami pag kinakailangan na may-ari ang kanyang lupa. Patapos na ako sa paghuhugas nang bigla na lang namatay yung ilawan. Umihip niyon upang mamatay. Biglang kumalat ang dilim sa paligid. Sisigaw na sana at kakaripas ng takbo nang bigla na lamang may kamay na tumakip sa bibig ko. Hindi pa ako nakalilingon ay nararamdaman ko na may bumuhat sa akin. Ang halimaw. Bitbit ako sa kanyang bisik at dinala ako sa daisdis na pababa ng ilog. At naganap na naman ang krimen. Nakaraos na naman ang buhong at dahil din akong pinabalik sa bahay na pamuli na namang pinagbantaan. Paika-ika akong bumalik. Sa pagbungat ko palang natunghayan ko silang lahat sa halas na nakikinig ng drama sa radyo. Nang mapansin ako sa pintuan, tinanong ako ni Tia, "Bakit ganyan ka lang?" Sisa niya. Magsusumbong na sana ako sa kanila mula kung saan bumulagay sa harapan ko. Titig siya ng matalim. Naunahan ako sa pag-uwi. Nagpupo lang po ako kaya natagalan, pagtadahilan ko. Nang mahiga na kami para matulog, napansin ko na may bahid na sariwang dugo sa gawing puwitang ko. Tinanong ako, sabi ko na lang, natibi ako kaya nahirapan akong dumumi. Gusto ko na sanang umiyak, magsumbong pero natatakot ako. Isip ko kasi na paniniwalaan ako ng mga kapatid ko at may sasabi nila ito kay inay. Pero nagdadalawang isip ako. Paano na kami pa nagkagulo? Saan kami pupunta at titira? Hindi sapat para sa amin ang kinikita inay. Ako pa ang magpapanimula ng kaguluhan sa bahay. Tiyak na palalabisin ni Tia na nagsisinungaling ako. Batik ko si Tia, mainit ang dugo niya sa akin. Ang asawa niya, ang tiyak na kakampihan niya. Hindi naniniwala na magagawa ng asawa niya ang gayong sa tulad ko. Ang pinakakatakot sa akin ay ang gawin niya ang ginawa niya sa akin at sa bunsong anak nila na tutuhanin niya ang kanyang banta. Inisip ko na lang na kahit masakit sa katawan at loob ko, umuhupa diyon at nawawala. Nanatili akong tahimik na tumatangis sa kapalaran ko. Pilit ko mang lumaban, wala akong sapat na lakas at ng loob at pangangatawan upang subuin at sawatain siya. Maganda ang sikat na araw. Kalat sa buong paligid, unti-unting tinutuyo ang lupang nilulusak kagabi sa pagbuwas ng ulan. Ang hamog sa mga dahon ay nabasa ay natutuyo na sa sikat ng araw na tumatama sa luntian nitong mga dahon. Magdamag na umulan kagabi. Manaka-naka na lamang ang pagkokak ng mga palaka sa parang na masayang natubigan ng ulan. Matitinis na huni ng kuliglig ang patuloy na tumutunog sa paligid. Ang mga ibon sa papawirin ay humuhuni rin. Tila umaawit na sila lamang ang nakababatid kung ito ba ay kagalakan o pakikiisa sa aking kalungkutan. Pagtaha ko patungo sa bukid ni Tia, nasundan ko ang mga yapak sa putik na lupa. Ang malalaking hakbang na yon, ang korte o hugis ng paang tumapak. Sinundan ko yan sa pamagitan ng pagtungtong dito habang ibinubulong ko sa hangin na, paglaki ko, pag malaki na ako, alam ng Diyos paglaki ko. Sa ngayon, hindi ko alam kung paano makakatakas sa halimaw. Hindi pala lahat ng fairy tales ay laging they live happily ever after. Ang wakas. Mga tagapakinig at aking mga taga-sunod, aking followers, dito po nagtapos ang kanyang istorya. Bagamat napakabigat babasahin, ay mararamdaman mo kung papaano natin haharapin yung mga nangyayari sa lipunan nung unang mga panahon na wala pang batas para sa mga bata. Sana nagbigay aral ito sa lahat na huwag manatiling tikumambig sa karahasang nangyayari sa buhay. Maraming salamat po. Magandang araw. Like, share, and comment below. Salamat po.